Ang diskarte lalo. Kamunta dito. Ito. Morning na ba mga trupa? Alright. Ano na may special na lugar kami pupuntahan mga kaibigan. Teka, saan ba yung kasama ko? So, alright, traffic. Bakit? Ito lang muna kami ng Baler. Tapos tatry namin magdinadyawan. Try namin magdinadyawan na itong Lolbu. Sige magtrasya ka dyan. Easy na muna tayo. May natero matrat kasi traffic. Nagagala ko pa yung karma drone sa likod ko. Cellphone ko dito nakalawlaw, wala akong lagay. So ang gagawin ko dito tayo, ang diskarte lalo. Kinakamartin na nga ako. Tingnan mo na. Diretso lang. Diretso lang daw. Di papaspas muna ako. Maluwag yung daanan ha. Laro na kalimutan mga tropa. Okay, lalarga na kami. Ako na muna maglilid kasi nasa akin ang mapa. Okay, yan na sila. Sumusunod mo. Akala ko NMAX na, nagulat ako. Let's go mga katrupa. Rat! Sana yung kasama ko yun na. Bagal tayo na rin, no? Ay, joke lang. Ito natin. Diretso lang daw eh. Diretso lang daw. So, pag gantong diretso, alam mo na, rat-rat, pumeta. Lumiko pa kanan pagkatapos ng 210 metro. Lumiko sa may bandang Jollibee. Ay, yun na pala siya. Kanan tayo. Excuse me.
SM City San Jose del Monte, Bulacan. Alright. Medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan na malayo pa. Okay. So, ano to? Saan? Saan, lol? Ha? May tindahan sila doon? Oo. Anong tinitinda? Muna ka na. Yes, ang itim ng usok mga kaibigan. Yes, mga katoto. Baho! Ano yan? Tayo ng baboy. May baboy. Parang yung kaganda pala ng bahay dito. Ay, ng bahay. Ng view. Oh, maganda rin yung mga bahay dito. Kaganda ng view. Hindi ko na-expect yung ganito. Naligaw kami na lumagpas kami ng lilikuan. So, no choice kami kundi tumbukin to hanggang sa Balagtas. Hindi, sa Bustos. Tumbukin to hanggang sa Bustos para makarating kami din sa bypass road. So wala. What's up? Nandito na tayo sa bypass road at okay, try ko high speed run ha.
Pati yung truck mabagal lang. Mabagal yung takbo. Right. Kamunta dito. Ito oh. Yan? Kasi pag ganun pala. Oo, pagka gano'n. What's up, man? What's up, Kabanatuan City? Grabe na traffic din dyan. May traffic po dito. Nung gabi kasi na dumano dito, wala nang traffic eh. Pero yung nakakotse ko, may traffic talaga dito, grabe. Ilang oras. So ngayon, dito kami dumaan. Natas na naman ito. Kasi yung traffic dito. Hindi lang ito, wala talaga. Tapos kaya pala eh, puro putik. Nangyari? Wala na naman yung side mirror.